Ang Lupang Hinirang ay isang makabayang awit na nagbibigay pugay sa ating bansa at naglalarawan ng pagmamalaki at pagmamahal ng bawat Pilipino sa kanyang lupang tinubuan. Mula nang ito ay opisyal na gawing pambansang awit noong 1956, ang Lupang Hinirang ay naging simbolo ng pagkakaisa at pagmamalaki ng mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng pagiging mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang isang bansa, may mga aspeto ng awit na nagdudulot ng kalungkutan at nagiging paksa ng debate sa modernong konteksto. Isa sa mga pangunahing isyo ay ang pag-aakusa na ang lupang hinirang ay may mga bahagi na hindi natugma sa kasalukuyang estado ng bansa. Ang liriko ng awit na isinulat ni Jose Palma noong 1899 ay naglalaman ng mga salitang puno ng pag-asa at pangarap para sa isang makabayan at malayang bansa. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, Nagbago ang sitwasyon ng bansa at ang mga salitang iyon ay tila hindi na akma sa realidad na kinakaharap ng Pilipinas ngayon. Ang awit ay nagsasalita ng tungkol sa lupang Hinirang bilang isang lugar na sa silangan ng Asya. Sa pagpasok ng bagong milenyo, ang geographical at socio-ekonomiyang konteksto ng Pilipinas ay lumago at nagbago, ngunit ang lupang Hinirang ay tila nananatili sa nakaraan. Ang bansa ay nahaharap sa mga isyo ng hindi pagkakapantay-pantay, kahirapan, at korupsyon na tila hindi nakikita o nabibigyan ng pansin sa liriko ng awit. Ang ilang mga tao ay nagsasabi na ang lupang hinirang ay dapat muling suriin upang magbigay ng mas tunay na representasyon ng kasalukuyang kalagayan ng bansa. Sa kabilang banda, may mga argumento na ang lupang hinirang ay hindi dapat baguhin dahil ito ay bahagi ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan Ang awit ay nagmumula sa isang panahon kung saan ang Pilipinas ay nakikipaglaban para sa kalayaan mula sa mga mananakop Ang halaga ng lupang hinirang ay nasa kanyang konteksto sa kasaysayan at ang pagkakaugnay nito sa ating nakaraan ang pagbago ng liriko ay maaaring magdulot ng pagkawala ng koneksyon sa mga pinagmulan ng ating bansa at magdulot ng kalituhan sa mga susunod na henerasyon tungkol sa ating pagkakakilanlan. Ang isang aspeto ng kalungkutan ay ang kakulangan ng pag-amin sa mga makasaysayang kahulugan ng lupang hinirang. Maraming mga Pilipino ang hindi na nagbabalik tanaw sa mga makasaysayang konteksto ng awit at ang mga prinsipyo nito. Ang pagbuo ng isang bagong pagtingin sa lupang hinirang ay maaaring magbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa ating kasaysayan at sa mga aral na natutunan mula sa ating nakaraan. Ang lupang hinirang ay dapat maging isang tulay upang ipakita ang ating mga pagsusumikap at tagumpay bilang isang bansa. Gayun din, ang hindi pagkakaunawaan sa mga tunay na kahulugan ng lupang hinirang ay nagdudulot ng hidwaan sa pagitan ng mga nakatatanda at kabataan. Ang ilang mga kabataan ay maaaring hindi gaanong nakakaunawa sa makasaysayang halaga ng awit at nagiging sanhi ito ng hindi pagkakaintindihan sa kanilang pagmamalaki sa bansa. Ang pagbibigay ng tamang edukasyon tungkol sa awit at sa mga pinagmulan nito ay maaaring makatulong sa pagbuo ng mas malalim na paggalang at pagmamalaki sa mga susunod na henerasyon. Sa kabuuan, ang lupang hinirang ay isang mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan at kasaysayan, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga aspeto ng kalungkutan at debate sa kasalukuyan. Ang pag-unawa at pagmamalaki sa awit ay dapat na isama ang pagtanggap sa mga kasalukuyang hamon at pagsusumikap upang mapabuti ang estado ng bansa. Ang lupang hinirang ay hindi lamang isang awit kundi isang simbolo ng ating kolektibong pangarap at pagsusumikap para sa mas magandang hinaharap.